Yan, so good day guys, si Ray ulit ito of Stingray Performance. Ngayon pupuntahan natin yung shop kung saan pinagawa ni Sir Marvin yung sasakyan niya. So pupuntahan natin ngayon yung shop ni Sir JHEMAR sa Banawe. At sana nandun siya para makausap natin. Pero before noon, kailangan muna nating puntahan ng barangay kung saan nasasakop ng Banawe area para at least may assistance tayo sa kanila. Tapos kasama natin ngayon dito si Carlo, ating driver. So sasamahan niya tayo sa Banawe, makipag-usap dun sa owner. Makita natin yung explanation kung ano talaga nangyari sa sasakyan ni Sir Marvin. And then bibisitahin din natin yung sasakyan mismo ni Sir Marvin sa may HYUNDAI Rodriguez para tingnan natin yung kondisyon ng sasakyan kasi ilang araw na doon naka-stock. So yun guys, panoorin nyo na lang yung video namin. So yun guys, pupunta ngayon tayo sa second floor para sa service department ng HYUNDAI Rodriguez. Kaya sir, tingnan na siya. Ha? Ito bago ba ito? Hindi, bagong pintura. Sir, para sa mga nababa. Ito yung pinalitan, ito yung bagong pintura? Opo. Lalim. Gab, bakit natin lagyan ng gab? Spray paintan lang talaga. Pero yung bell housing buo pa, walang problema. Yung actuator kailangan palitan din. Opo, ayan. Kailangan niya ako dito siya. Tapos ito, yung flywheel mo, kailangan mo palitan yun. Yung bearing yun. Yung bearing. Ito ginawa lang na para ano, para may nilagyan lang nila ng ano. Tapos ganito yan. Oo, basag na to. Sarkas, pati ito sarap. Hindi, oil pan, pasal oil pan. Picture na yan. Para sa mas Pinigipan, oo. Sige, punta na muna natin yung ano doon. Sige, punta namin yung ano, talyer doon. Sige, thank you boss. Thank you sir. Dito siya. Thank you boss. So guys, yun, nakausap namin yung service manager tapos in-explain na niya yung nangyari dun sa may transmission. Ngayon pupunta kami sa may barangay hall ng TATALON kasi yun daw yung nakakasakop sa may Banawe area. Balitaan namin kayo pag nakausap namin yung tao dun sa barangay at tignan natin kung ano yung magagawa natin para kay Sir Marvin. Tapos turo-turo tayo. Yeah, turo-turo tayo. Si ano pala, sidekick walk. Ayan o. Alright. Balitaan namin kayo guys.
Kitang-kita si Kuya. Barangay. Tatlong kanto kanan. Kanan. Okay. Bago kaliwa, bago kanan ulit. Okay. Thank you. Sabihin ko sa kanya, Hindi na, kahit blatter lang. ipapablatter natin muna Yung pinagpagawa niya ng sakyan. yung pinagpagawa ng sakyan. Magkano lahat? Okay. Yun lang. Sige. So, kailangan siya mismo na dito? Siya nung siya. Sige. Papuntahin ko na lang siya bukas. Okay.